Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis. Unang-unang analysis natin na yung 2026 at gusto ko po kayong i-create ng Happy New Year. I hope nasa mabuti kayong kalagayan kahit na meron naman tayong bad weather. Dahil nga pagpasok lang ng 2026, ito na naman po ang shear line at amihan. At mukhang tatagal pa po ito sa mga susunod na araw. But ang importante ay nasa maganda kayong kalagayan at inasahan po natin na sana ang 2026 ay maging mabuti po ang weather conditions. Hindi po tayo tamaan ng maraming bagyo. Sana po lahat po sila mag-recurve. At ang importante, sana lagi tayong handa, maging resilient enough at zero casualty. Yan po ang wish ko for 2026. Again, Happy New Year po sa inyo lahat. Okay, medyo nagkaroon tayo ng vacation for the past week since our last update ng Christmas. At ngayon nagbabalik tayo para ibalita sa inyo ang latest sa nangyayaring shear line na yon dito sa ating bansa, lalo na po dito sa may Eastern Visayas during the past few days. Then umakyat po sa Bicol. Ngayong araw na ito ay nagbigay po ng malalakas na ulan dito po sa Camarines Provinces, lalo na po dito sa Naga City, na lumampas po ng 100 mm ang ulan. May mga flooding sa mga low-lying areas, so mag-ingat po tayong lahat. So ito po ang ating latest update na yung araw po ng Lunes hanggang Huwebes, Enero 5 hanggang 8, 2026. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung gustong English version, may link po dito, or kapag nasa Facebook kayo, hanapin na lang po nyo sa ating channel. Nakapost naman sabay po nito ang English version. At ito po ay pinaglilingkod din ng Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested po, click lang yung link dito. If kayo po nanonood sa Facebook, may link po sa baba nitong video for more details. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Lene Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Now, umpisa na natin ng update. Ito ang latest graph stat natin ngayong araw na ito ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero 7. 48-hour graph stat po ito sa ating bansa. Nakita po ninyo na hanggang ngayon po ay stationary po ang shear line dito po sa ating bansa. Nung nakalipas na ilang araw, itong shear line nandito po sa may Visayas, sa may Eastern Samar at Leyte. Ibang parts ng Samar, nagbigay po ng grabing ulan. Kaya napapansin niyo nung nasa baba yung shear line, malakas po yung ating hangin amihan. Umabot po ng 60 km bawat oras ang bugso ng hangin. At yung ang panahon, gloomy, cloudy, pero wala tayong malalakas na ulan. Mga maninipis lang po, mga drizzles. Okay? But since humina po ang amihan, humihina, okay, medyo nag-focus siya dito sa isang mahinang low pressure sa may West Philippine Sea, sa may southwest of Palawan. Yung shear line na biglang umakyat. Kaya nawala yung hangin natin. Medyo uminit na ng bagya after that 20.9 wind chill index for the past few days. Ay medyo nagbalik tayo sa hindi masyadong, although malamig pa rin, but hindi yung sobrang lamig for the past few days. So nangyayari na yun, yung shear line nung humina yung northeast monsoon, kasi alam natin yung shear line, yan po yung convergence ng mainit na hangin silanganin at malamig na hangin amihan. So pag umakyat po, pag humina ang northeast monsoon, nalakas itong easterlies, so ipupush itong boundary ng mga ulan dahil po sa convergence nitong amihan at easterlies papunta po sa kabikulan. Kaya simula kaninang tanghali hanggang 11 na yung gabi ay nagkaroon po ng malalakas na ulan. Parang hindi talaga humihinto yung malalakas na ulan. Up to 25 millimeters lang po yung ulan, yung pinaka-highest na hourly rain. Kasi pag more than 30 millimeters, intense po yan. So madali magbaha. So for the past 12 hours, medyo tumataas ng bahagya yung ilog namin dito sa Naga. At may mga baha na po sa mga low-lying areas. Okay? At sa ngayon, medyo humina na at tuminto yung ulan. May mga light drizzles na lang at very light rainfall, nasa 1 mm per hour. So hopefully it remains that way, but for the next 24 hours, meron pa po tayong inaasahan pa rin mga pag-ulan.
dahil po nandyan pa rin yung shear line hanggang bukas po Enero 6. Okay? At so yun. So mag-ingat po tayo dito sa may Kabikulan dahil po may shear line, Northern Panay, Romblon, yung area ng Boracay affected din, and Southern Quezon. Then later on, na yung weekend, ito naman pong Northern Quezon maapektuhan po nitong shear line kasi may panibagong shear line na darating dahil may bagong surge naman ng amihan na papalit dito sa lumang amihan. Okay, ganun po talaga. Nasa panahon pa tayo ng amihan hanggang sa buwan ng early March. Mga March 15 tapos ng amihan. So depende po yan sa duration po niyan. At alam natin meron tayong mahinang La Nina kaya ang mga ulan natin na yon, although may mga 1 week tayo na walang ulan nung Pasko at New Year's Eve, but dahil nga meron tayong La Nina, babalik na naman po yung ulan. So nandito na naman po siya. At mukhang tatagal hanggang sa 3rd week ng January itong shear line at amihan. So mag-ingat po tayo yung mga nasa low-lying areas, yung mga tabing ilog. Please take a lot necessary precautions sa epekto po nitong amihan at shear line. Okay? So ang killer talaga dyan itong shear line kasi dyan po yung karabing ulan. Amihan, malakas lang ang hangin, drizzles, hindi masyado, at although malaki ang alon. 3 to 4 meters ang mga alon po dito. So, huwag po kayong pumalaot. Lalo na po pag maliliit po mga sasakyang pangdagat na dala ninyo. Okay? So, ang amihan, buong Luzon, Metro Manila, Panatag Shoal at Calayan Island Group. Kasama po ang Mindoro, Palawan, Marinduque. Samantala po itong Bicol Region, gaya ng sinabi natin, nasa shear line po tayo. Ang Eastern Visayas at Leyte, lalo po sa Leyte at Samar, dati nasa shear line, medyo easterlies na po sila. Yung shear line nandito na sa atin, sa Bicol. Samantala ang buong Visayas at Mindanao, umiikal pa rin yung hangin silanganin. So may mga afternoon and evening rain showers and thunderstorms pa rin sa area nito ng ating bansa. Okay, at may mahinang LPA po dito, but wag kayong mag-worry, hindi po ito mag-intensify. Ito po ipapatungo dito sa may area po ng south of Vietnam. So hindi po ito mag-intensify. So no worries, okay? May konting hikayat lang ito sa amihan dito po sa may West Philippine Sea. Okay, so yan po ang ating latest sa ating GovSat. Ito yung fast animation. So nakita niyo yung maliliit na ulap dyan. Hindi po yung maliliit, malalakas din po yung mga ulan na yan. Medyo stationary for the past 12 hours kaya nagkrabing ulan dito sa atin sa Bicol Region. At ito po yung latest mula sa windy.com, satellite at radar loop. At nakita nyo itong medyo yellow to orange. Yan po ang moderate to heavy rainfall na na-experience natin dito po sa Camarines Sur at Camarines Norte. But sa mga oras na ito, kita nyo, wala na dyan yung i-zoom natin itong radar. So yan po ang Naga. Ito po yung kanina, yung ulan na malalakas. Ito parang nakita nyo yung parang blank area. Ito po yung blind area ng SAT Doppler radar. Okay? Kasi mukhang natatakpan ng bundok dito sa may siguro Mount Labo ito. Kaya nung pinaka-focus sa Naga, kalahati lang ng Naga nakikita po nitong Doppler radar and detect itong mga ulan. But ma-interpolate naman natin kung gaano kalakas yung ulan na yan. So, moderate to heavy po yan. Up to 25 millimeters yung ulan. But so far sa ngayon, medyo nag-dissipate na. Meron naman panibago dito na papunta dito sa may eastern sections ng Camarines Province. So, mag-ingat po kayong lahat dyan sa may Partido District dahil po malalakas ang ulan. Dito rin sa may Daet at Camarines Norte. Mukhang 24 hours pa tayo magkakaroon ng mga pabugso-bugsong ulan. Dala po nitong shear line. Ito po yung rain amounts na naka-record ng ating weather station since kaninang tanghali. 162.8 millimeters yung ulan. So halos 163. At medyo bumawas na yung ulan, 1.5 millimeters. Kaninang 11, umabot pa ito ng 30 o 25 millimeters per hour. At nakita niyo din yung hourly rain. Heavy. Meron moderate rain dito 9 p.m. Nag-heavy na naman ng 10 p.m. But na yun, medyo bumagsak na po siya.
under moderate na lang po ito. But more on the on the moderate side. Right now 1.5, halos wala na pong ulan, but may mga drizzles pa rin sa labas. Yung mga drizzles hindi yan counted as rainfall, although pag matagal yan na ipon sa weather station, nakakount din yan 0.3 mm per hour na raindrops na dala itong shear line. So yan po ang epekto ng shear line. Pwede mag-create po ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas. Kaya ang rain forecast ng Pag-asa, nanatili po ang 50 to 100 millimeters sa ulan. So, halos lumampas po sa forecast ng Pag-asa as well as the rain model po ng ECMWF. Kasi yung ECMWF 50 to 100 millimeters din sa Bicol region. Mukhang underestimated ang mga forecast models, pati na rin sa ating Weather Bureau. We understand that because ang shear line is very difficult to forecast. Usually 50% lang accuracy niyan pagdating po sa mga rain model. Unlike may mga low pressure o bagyo, madaling i-forecast yun. Medyo tumataas ang probability. But pagdating ng habagat, amihan, shear line, ay naku, ang hirap i-forecast yan. Pati ang IDCC, hindi mo talaga forecast. Very erratic ang movement. Kahit nasabihin na walang ulan dito sa Bicol region, sa actual meron. O kaya yung ulan nasa Camnorte pero nandito pa rin sa Camarines. So ganyan po, kaya erroneous ang mga forecast pagdating po sa shear line kasi very unpredictable. Depende yan sa pagbabanggaan ng northeasterly at easterlies kung saan focus yung malalakas na thunderstorms dala nitong shear line. Okay? So, importante itong nowcasting natin na nagmo-monitor tayo ng ulan kung ilan na ang bigat niyan, pati yung mga radar data ng Pag-asa, nakikita natin kung ilan yung ina-expect nating ulan. But so far, lumampas po tayo ng 100 millimeters. So, expect again, hopefully, sana hindi na lumampas ng 100 millimeters by tomorrow, January 6. So, yan po ang rain forecast. Nasa 50 to 100 millimeters pa rin. Na-expect natin, baka lumampas na naman. But, again, yung nasa low-lying areas, mag-ingat po tayong lahat. So, ito po yung 3-hourly rainfall forecast. Natin kita nyo, pasulpot-sulpot lang po yung mga rain clouds. Very tricky kung saan talaga siya nakafocus. But, na yung Tuesday hanggang Wednesday, mayroon pa rin shear line. Although sa Wednesday afternoon, pawala na siya. Thursday, okay na naman po ang panahon. Pero may bagong amihan. So, yan po ang epekto po ng 3-hourly rainfall sa ating bansa. So, nakita nyo dyan hanggang sa darating pong Sunday, January 11, meron tayong inaasahan pong shear line. Actually, umpisang Friday at Saturday, may bagong shear line na naman tayo. Tingnan natin yung 24-hour rainfall accumulation forecast. Ito po yung forecast for Tuesday, January 6 o bukas. Kita po nyo dito, ito yung shear line. So, nandyan pa rin yan. And then, pagdating ng Miyerkules, nandyan pa rin siya. May mga thunderstorms pa rin sa Bicol, sa Naga, Kamsur. Ito, epekto na ito ng northeasterly monsoonal flow at yung easterlies. Parang offshoot siya ng shear line. May mga ulan din dyan sa may Palawan. Okay. And then, pag Thursday, okay na naman ang panahon. But sa Friday, January 9, dyan na naman yung shear line sa Bicol region. Okay, hanggang Sabado. Sunday, akit yung shear line sa may Northern Quezon, Pulilio, Aurora, and Eastern Isabela area. Then Monday, nandyan sa may Aurora. Dito naman papaulan na malalakas sa bahagi ng Eastern Luzon. Okay, Monday. So yan, Monday, January 12. And then dito rin sa may Eastern Mindanao. Dala ng easterlies. So yan ang forecast sa 24-hour rain dito sa ating bansa. Now sa wind forecast, ito yung latest sa ECMWF. So yung shear line, dyan pa rin siya. Hindi na masyado nakikita dyan ang shear line pag di-discuss natin ang wind dahil po na sa rainfall forecast yan. So dito nakikita nyo ang amihan, babalik na lang po dito sa ating lugar. So standby lang yung amihan dyan. And then sa 9, dyan pa rin siya.
Then papasok yung shear line dito sa atin. And then 11 and 12. Mukhang balik tayo sa easterlies. Okay, so yan po ang forecast ng European model. Halos same din naman sa ating American model. So again, nandyan pa rin yung shear line at amihan na yung darating pong weekend. Now, pagdating po sa wave forecast, inasaan pa rin natin ang malaking alon sa West at East Philippine Sea. At for the next 5 days hanggang sa darating pong Sabado at Sabado ay magiging more than 2 meters ang alon po dito sa may West Philippine Sea at dito rin sa may East Philippine Sea. At mukhang maabot po ng 3 meters. Okay? Dito sa may inland waters sa ating bansa ay medyo kalmado up to 1 meter lang ang alon and suitable po ito sa fishing at sea travel. And then, yan po ang forecast for the next 5 to 6 days hanggang sa Linggo, Enero 11. Dala po yan ng amihan at shear line. So nandiyan pa rin ang medyo malalaking alon at mapangarap po sa mga maliliit na sasakyang pandagat. Ito yung season na medyo mahirap po magkaroon ng paghuli ng mga isda. Dahil po medyo magalaw ang alon ng ating dagat Pilipinas. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest sa ating wave heights. And dyan muna natin tatapusin ang ating update. Babalik ulit tayo sa darating pong most likely sa Friday na po ang ating next update and weekend edition ng ating weather analysis. Ito si Mike Paduang, papaalam. Mag-ingat po tayong lahat, #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Again, Happy New Year sa inyong lahat. God bless po.